na ako sa Ayala. Silong to dari guys kay kapoy na naglakaw. Dito tong ako na. Okay, dito tong side. Sarapin magka-online. Si Mine, wala may ina. Siya mag-uwi na to. Dalam guys, nakapalit na jud ko upa. Ibalita na sad ko sa akong sponsor. Lara operation. Miss, ako na rin ni tanawon doon ako na